Sarap. Uh. Yum, yum, yum. Good morning guys! Welcome back to my channel. Ayan, another simple recipe na naman ang i-share ni Miss Kitchen Vlog po sa inyo. Which is ang ating gagawin ngayon ay steamed chicken seaweed syrup. So, these are the things that we need. I have here seaweed sheet. We need this one. And then we have 1 egg. Then we have scallion, spring onion, red onion, ginger, and garlic. We also need oyster, pepper, and sesame oil. We need a bit of white sugar, brown sugar, kasi hindi tayo maglalagay ng seasoning powder in here. So, we need also cornstarch. Later on, I'm gonna show you how I'm going to make it. I already cut this one in the small pieces, guys, pero kailangan po natin siyang i-fine. Yung parang gumawa tayo ng lumpiang Shanghai. Ganun. So, ito yung gagamitin ko mano-mano. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ko siya gawin. And then, yung aking chicken still defrosting. So, Grind ko na po. I-grind ko na po yung aking carrot. and siya guys, okay na diba? Bilis. Ayan, okay na siya. Ganyan kalalaki. Transfer ko siya sa bowl kasi gagamitin ko ito mamaya sa chicken. Yung carrot pala natin guys, isang medium size lang to, hindi siya ganun kalaki. Kasi konti lang naman din yung aking, I think half kilo lang yung aking chicken. Pero I think madami na yan eh, kasi kung hindi siya magkasya yung aking nori sheets or seaweed sheet, bibili ako ng lumpia wrapper sa labas, meron naman. Yan guys, muna na natin igayin yung ating chicken. Hindi ko na siya hugasan kasi meron naman kami. Sa carrot lang po yan siya guys. Ganito pala karami yung ating chicken. I think it's more than half kilo pala guys. Actually, niremove ko yung mga skin yan, more than half kilo. I think more than, almost 1 kilo. So, kailangan natin siyang unti-untiin. Ganun ang process lang ng paggawa ko ng aking carrot. Yung gas. Actually, yung damihan ko, bigat. Ang hirap mag-pull if masyado siyang puno. Akala ko maputol yung maputol yung string. Ang tibay nito guys, at least, I think 2 years na namin siyang gamit dito. Kahit na dito ko lang siya ginagawa. Kasi ayaw ko magpagiling sa labas. Kasi alam mo naman, di ba? You must be careful kasi minsan pag sa labas ka nagpagiling, hindi nila hinugasan ng ayos yung meat. So, ayan. Okay na po yung ating chicken. Dito ko siya ilagay lahat para i-mix natin yung ibang ingredients. Ang ingay ng mga motor. It's really quite a lot. I think I'm going to hiningal ako dun sa pull out. So, hila-hila ko ng Actually, itong recipe na to guys, pwede rin yung siyang fry, pero ayoko na muna mag-fry. Ibas muna tayo sa oil. Next month kasi may other check up. Ayan. So, pag mix natin yan guys, gamitin ng gloves para maganda talaga ang kanyang ingredients. Pagdala natin ng oyster. Yung aking oyster guys, limited ko lang yun. Siguro mga 1.5 tablespoon. Kasi yung seaweeds kasi medyo may lasa na yan. And then our cornstarch. Maglagay ako ng 2 tablespoon guys. Apat na ganun kasi teaspoon lang to eh. Teaspoon of brown sugar. Yan yung pan-seasoning natin guys. Then we can add our carrot. And our egg. At ilagay na natin siya. If you want to make, If you want to make this a bit spicy, you can also add fresh chili. But sa akin, hindi ko na siya lalagyan ng chili kasi ang gagawin kong sauce is a bit spicy na po yun. So our pepper. And then oil. Sesame oil. 1 teaspoon lang. So, we're gonna mix it. I'm using a plastic gloves para maganda yung pag-mix natin po. Yan, okay na siya guys. Nagdagay pala ako ng half teaspoon ng salt dyan guys kasi madaming meat eh. Baka hindi sapat yung ating salt sa ating oyster. Ayan, okay na yan siya. Ready na yan natin siya ibalot. Tingnan mo ang aking gloves. Umiwalay na. Magro-roll na po tayo, guys. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, maglagay lang tayo ng huwag masyadong makapal. I think that's okay na. Ikalat lang natin siya ng maayos.
tayo ng pito kasi yun lang yung natira sa ating seaweed sheet. Ngayon ay i-fridge natin siya at least 2 hours para po titigas, para ikakat natin siya into like that one, small one. Then saka natin siya steam. So lagay ko na siya sa fridge na ganire lang para hindi po siya ma-disalign. Kumbaga malukot-lukot. Dito kasi straight talaga eh. I'll see you later. Ang aking sauce, ayan ang ginger. Then yung trunk ng ating scallions, yung spring onion, yung pinaka white bits nila, at saka chili. Mag-warm up ako ng siguro mga 1 tablespoon of canola oil para po siya maluto. Saka tayo mag-add ng ibang ingredients para sa ating sauce. Ganyan lang po siya kadami guys. As I said, 1 tablespoon only, okay na po yan para lang maluto yung ating chili, garlic, and the scallions trunk. Sure guys, it's super hot. Then na po yung aking 1 hour sa aking pagpa-chilled ng ating seaweeds in the freezer. Later, I'm gonna show you. Pero na-check ko na siya guys. Chinek ko siya every now and then kasi ayoko na sobrang tumigas yun kasi mahirapan tayo mag-cut. I got here calamansi juice. Also, we have to add soya sauce. Also, honey guys. Yun yung pang natin, pang pwede na yung ating sauce guys. I-keep ko lang to kasi mamaya pa ako mag-steam kasi hindi pa siya tumigas yung ating norian. Masarap ng ating sauce. Guys, medyo matigas na. Nag-try nga ako pag-cut. Pero hindi pa talaga siya ganun ka-frozen. Pero hindi pwedeng super tigas din. Mamaya-maya i-check ko na ulit yan sila. Malambot pa Ganyan na po siya after an hour and 10 minutes. Nag-try ako kanina kasi di rin siya pwedeng patigasin natin na sobra kasi mahirapan tayo mag-cut. Ayan na siya. It's a little bit soft but some part of it is hard na. So, ikakat ko na muna siya ng una para po hindi siya talaga totally super hard. Try ako mag-steam. Itong ating steamer, nilagyan ko siya ng oil para hindi ko siya didikit. So, nagpakulo na ako ng water. Ipot lang natin ng ganyan siya guys. Masarap siya. Actually, may pina-fry ako na yung natira na naubusan na ng wrapper ng seaweeds. Shit. Ano ba yun? Masarap siya. Ayan. Lagay na natin. Nagkulo naman yung aking tubig doon. Tama na yan siya guys kasi ako na naman kakain muna eh. Ready to steam na yan siya. Nagkulo na pa yung ating water. Tira. Ng mga 10 minutes lang muna kasi baka ma-overrun siya. Tapos sinaan natin yung apoy kasi masyadong malakas. Set tayo ng 15 minutes. Ay 10 minutes pa lang. Start. That's after 5 minutes, guys. Look at that. Wow. So excited. And guys, tapos na yung 10 minutes. Check na natin ulit. Luto na yan siya, guys. I am pretty sure. Yeah. Ayan, off natin. Tapos hindi ko lang muna ihugasan po kasi mamaya mag-steam pa ako ulit.
darating na yung 2 girls. Ayan na po yung ating steam na chicken seaweed rolls. Ayan na siya, guys. We will find out if it's tasty as this. Nag-usok pa. Ang init pa nito. Kailangan ko pa siyang hatiin kasi sobrang init. Let's try. Ang sarap, guys. Ang sarap. Lalo na yung aking sauce din. Ang sarap. Manghang. Ayan na po, pwede nyo i-try. Super healthy yan siya kasi steam nga lang, diba? Tsaka a lot of vegetables. Actually, plan ko pala nito is naglagay ako ng ng crab stick, but I forgot. Ayan na, guys, successful po yung ating first try ng steamed chicken seaweed roll. Thank you all for watching. Bye! Sarap.